Yes, hello mga subscribers. Ito muli si Modero Magkepinto. Po si Apong Bilin Gomez. 83 years old. Ito po yung aming first time na lumabas sa kanyang tahanan. Ayan. So ito po yung aming walking therapy sa labas ng kanyang. So ito po yung aming therapy sa kanyang labas. First time na ako naging tahanan, balang doon, wala tahanan. Ay, kaya hindi kinwal ba? First time kong nilakan. Ayan po, napakalakas na po ng mga paa. O, shoutout sa lahat ng mga Gomez clan family dito sa Bicol. Ayan. Ano sasabi, tahimik ko. Hindi, siyempre mag-vlog tayo ba? Sasabi mo, mag-vlog siya sasabi. O, Sasabi ka, sasabi. bumati ka muna. Batiin mo na yung mga ano mo. Mga babatiin. Mga anak mo, malayo sa lugar. Nasa abroad, mapanood na yan. Yan. Kaya abroad, yung anak mo. Ay, kaya na yun eh. Ha? O, Kamusta kayo? ayan. Ano yung mga nagagarit ko lalakad kayong gawin. Kayo, tsutak ka muna. Puro kas. Happy birthday day. Ano yung birthday? Tangan na ako sa birthday. Aba, o. Lamba pa. Advance. Ano pangalan? Daisy. Daisy. O, Daisy raw. Advance happy birthday to you. Yan. 15 eh. Tara ba? Agtuwakan ka. Nakara mo yung bahay mo. Ilipot ka sa yung paraiso. Sa yung pagpalasyo. Tapos lamat na kaya mo, ba't patata sa balak kita? Halime! Think positive. Basta yung mga surang mga lambot. Hindi ka mga kalambot. Lambot ka wala yan. Tapos na ano nga. Siyempre, kalasigang kalob. Sa may nakalabala. Sinapamigyan o. Ikaw? Lagyan o. Sige. Hindi kang Kaya biyan. dapat yung gabulalak pag nagtagit kayong gawin sa mento. Halika ka ma. Yung balak yan ka. Eh, Positive. Think positive. Alam mo yun, kasi po yung... Kalma. Kasi po yung anak mo, alam mo yun, oh. Sinali nila yung bike na. Hindi, tsura mo kayo naman. Wala, first lady ka ma, oh. Oo. Ganun pala, first lady ka niya, no? Oo. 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 Think positive. Pati negative ka na mangyari. Tagit ko rin ba ito? Sige, kaya biyakin ka yan. Problema yan. No, ikiyo mo. Okay, hindi ka lukluk. Kinig ka ang corona. Doon magbalik ang talo ko tatagit tayo. Nagkakatakita tayo magberta ko talaga. Hindi pag po. Batso kami tagilwal. Rin. Adi, yan na. Makarini ka rin tao. Mga kanini, lalakad ka mga kanini. Yung mga kanini, maka-wheelchair ka. Lalakad ko ang bagya. Ah. So yan po, yung aming first kaya mas dali, medyo medical bagay, may kapag na yan. Ayan o. Na? Batso yung good na batso yung tagkala mo, goal mo. Tayo ano? Naluklok siya ang liket ka na. Ano pa? Kung nakita ang luklukan na eh. Matalakad ka. Alin na na na. Bibili, binagsak mo ako na eh. Kamu da kabili. Ayan. Masih ka na hidara. Hidara kong masih ka na po. Ano ba yung bago ko? Ay siya ma. Yung parte. Pati masis na yan. Oh, sige. Oh. May binigyan ang parte. Siyempre, oh. Yan binigyan sa akin ang mapal.